Do you wanna know? Well, I think... Welcome back to Hilda's Kitchen Vlog. For today's video, magluluto tayo ngayon ng ginataang tilapya na binalutan ng dahon ng petsay Tagalog. So yan guys, ito yung ating mga ingredients. Meron ako dito ng tilapya. Kinaliskisan ko na siya, nilinis ko na yung tiyan. Ang mali lang kasi guys, dapat ang bukas niya dito. So, kasi ito, nalinis na sa palengke. Kaya, yan. Wala tayong magawa. Pero gawa natin ang paraan para makagawa tayo ng isang masarap na ginataang tilapya na nakabalot sa petsay. Meron ako dito ng pangalawang gata. Ng unang gata. Mga 1 cup lang to. So, hindi naman natin siya uubusin. Kukuha lang tayo kasi isang buong malaking nyug ito. Kukuha lang tayo ng sakto lang para sa gagamitin natin. Meron ako dito ng slice na onions, chop na onions, at ng chop na ginger, at ng chop na kamatis, at slice na ginger. At syempre meron din ako ng garlic. Meron ako ng garlic at meron din ako ng siling green. At dahil nga binalot sa dahon ng petsay, kaya meron ako dito ng petsay. Nilinis ko na siya guys. Maglalagay din tayo ng salt. To taste lang guys. At maglalagay din ako ng ating seasoning granules. At ng crack na paminta. Buo na paminta pwede rin. Pero mas gusto kong gamitin yung crack kasi na mas nalalasahan natin yung lasa ng paminta. So yan guys, ang una natin gagawin. Ito yung ating unang gagawin guys. I-mix natin yung ating tomato at yung ating onions and ginger na chop. Lagyan ko siya ng kaunting salt para may lasa na siya. At ng kaunting ito guys na ginamit ko is ginisa mix to. Kaunting seasoning granules at ng crack na paminta. Yung sakto lang. Hahaluin natin siya guys para yung lasa ay maghalo. At kapag nahalo na natin at mag-blend na lahat ng mga lasa, na-dissolve na yung salt at yung ating seasoning. So, gagawin natin yung ating tilapia. Lagyan muna natin ng konting salt. Konti lang guys kasi magkakaroon din ng lasa ito mamaya. Dahil lalagyan natin din ng lasa yung ating mga. So, konti lang kasi baka naman sumobra yung alat. At ng black pepper. I-rub lang natin ng konti siya. Ayan. At ilalagay natin sa loob yung ating ginawang tomato, ginger, onions. So, ipasok lang natin guys sa loob ng ating tilapia. Kung kinakailangan kamayin na lang. Ayan. Ipasok lang natin siya sa loob para yung lasa ay pumasok sa loob ng fish. Pasok natin sa loob. Okay lang yan. Ayan. So, ayan guys na ipasok na natin. At yung gagawin natin ay kailangan may pasok siya ng maayos.
At isarado natin ng mabuti. At ibabalot natin sa ating dahon ng pitsay. Gagawin natin lahat sa ating mga pitsay. Babalutan natin. Ayan. So, ayan na guys. Ilalagay na natin sa ibabaw yung ating sili. Mga namamaluktot na sili. At maglalagay ako ng garlic. Hindi pa yan guys naka-on. So, ibubuksan na natin guys yung ating apoy. Maglalagay lang ako ng kaunting suka. Kaunti lang. Lulutuin muna natin siya sa suka. Bago tayo maglalagay sa kanya ng gata. At ilalagay ko na rin yung ating onion at yung ating ginger. So kasi guys, naglagay tayo ng vinegar. So hindi natin pa kailangan siyang takpan. Hayaan muna natin mag-evaporate yung amoy ng vinegar. So ayun guys, hintayin natin siya. Mga ilang minutes bago natin siya. So ayan na guys, after ilang minutes, kumulo na siya at nag-evaporate na yung amoy. Tatakpan na natin siya guys. Luto yung loob fish ng tilapia. So ayun na guys, maglalagay na ako ngayon ng gata. So hindi ko siya dadamihan kasi maglalagay pa tayo ng pangalawang. So ayun na guys, ilalagay na natin ngayon ang ating pangalawang gata. Ay yung ating kakang gata. Para mag-samsam na niya yung kanyang lasa. At pakukuluin lang natin siya. So ayun na guys, luto na yung ating tilapyang gata na binalot sa dahon ng pitsay. At mag-a-add na pala ako ng siling labuyo. Ayan. At ready to serve na yung ating tilapyang ginataang tilapya na binalot sa pitsay. So ayan guys, bago tayo magtapos, hindi pa nakapag-subscribe kung bago ka sa channel ko, please subscribe. Pakiclick na rin yung notification bell button icon ng all para every time na nag-upload ako ay mano-notify ka. At paki-follow na rin ako sa aking Facebook page at Hilda Kitchen Vlog. Maraming salamat sa panonood and see you again on my next video. Bye-bye!